Yo! What's up mga white rat? Maayong adlaw ninyong tanan. So karon na nasod tayo clothing review nga nakadali lang. So quick review piki. Clothing line sa Underground Apparel kanang UA. Karon na abot ni siya. So ato na i-review. Syempre ang model ani nga si Ungart na no. So syempre hazel hard na hard. Na-open na ako siya ganina sa pack niya no kanaya sundanan sa yang t-shirt nga ilang bagong gawas niya which is 2.0. So muna yan lang color black. So UA Underground Apparel dayon na siya instruction sa akong paglabano. So siya cold machine wash, do not iron and press and or embellishments, do not dry clean, do not tumble dry, drip dry and shade, do not bleach. So nara siya, basahan ninyo. So kung makareceive mo, so order na mo ito no, nara sa TikTok shop, sa UA Apparel shop, sa Underground Apparel niya link. So order na mo. So pwede rin ninyo mas-scan nila ang QR code no, Facebook, Instagram, naragin na rin ito. Pwede rin ninyo i-PM sila. So pwede rin mo. So ang ipili nga size XL. Siyempre, dako naman ko XL ko. So kani large ni. So ilahang size ni mga American size. So fit lahang sa technique. So ako na ipakita ninyo no. Up, so niya na. So okay. Naman lang sticker pang hashtag na tayo kalimot no. UA Underground Apparel. So tulo na lang yata yung stickers. So nag-request ko ato nila kanang sign ni Ungart sa diri lang subangan. So wala mangga or naringtan lang siguro. So pero okay ra good sa kay syempre nasa naong syempre XL na no. Ano vintage style. So yahang kuan no kana shabol tag sa nasa syempre sa neck of the pit. So XL UA. So under vintage collection 2023. Nananay yung mga washable dara. So wala na sa ubos. Wala siya yung mga tags. Plain lang siya. Pero syempre ang katubangan naong niya, diba? Si Ungart. So kailangan mo katong nagipawang ani ang earth no, tapos siya 47 Lamborghini siya ito. Gold ang shoes. So ano siya? So for only $7.99 free delivery at free shipping. Basta nara na sila sa kuan, order na mo. So ay sa kalimot og order sa akong TikTok shop nara sa dito. So nara sa ilahang mga lahi nga clothing line na kanang mga ani, hassle harder o mga another size kana sa vintage style siya ng acid wash so siya. So di na siya magkuhan kay daan naman siya bali hindi mo na yun siya daan, hindi siya mag-lubat na acid wash. Siyempre ang pag-print ano siya pintura no? Technique niya siya ano, same ano nga gamit. Okay. For all this $7.99 no, that's all. Thank you. So order na mo, follow the UA Underground Apparel no. This is Sabelio, shout out. Yo Lagan, shout out no. Kaya dugay na natin siya comment. Karoon pa din balik. Just Sabelio, that's all. Thank you. Maraming salamat po. Underground, your full stops. So that's all.